Ito nang kayo'y maging saksi ko sa bawat panig ng mundo. Aliluya Ani Kristo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayong maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa, sa makapangyarihang Diyos at sa inyong mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa sagaw, salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya ay sinasam ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng ating makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, mapasa amin nawa ang kakayanang gumanap na kaloob ng Espiritu Santo upang sundin ng loob mo at magawa namin ang kasiyasiya sa iyo. Sa pamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Samantalang nasa kurito si Apolos, si Pablo na may naglagos sa mga dakong bulubundokin na lalawigan ng kanyang hanggang dumating sa Epeso. May natagpuan siya roong ilang alagad at tinanong niya, Tinangkap ba ninyo ang Espiritu Santo nang sumampalataya kayo? Hindi po, tugon nila. Ni hindi namin narinig na may Espiritu Santo. Kung gayon, sa ano kayo nabinyagan? Tanong niya, sa binyag ni Juan, anila. Sinabi ni Pablo, ang binyag ni Juan ay tanda ng pagsisisi. Sinabi niya sa mga Israelita na dapat silang sumampalataya sa darating na kasunod niya sa makatwid bagay kay Jesus. Nang marinig nila ito, sila ay nagpaminyag sa pangalan ng Panginoong Jesus. Ipinatong ni Pablo ang kanyang kamay sa kanila. Bumaba sa kanila ang Espiritu Santo at sila'y nagsalita ng iba't ibang wika at nagpahayag ng salita ng Diyos. Sila'y humigit kumulang sa labindalawang lalaki. Sa loob ng tatlong buwan, si Pablo'y pumapasok sa sinagoga at nakikipagtalo sa mga naroon at buong tapang na ipinaliwanag sa kanila kung ano ang paghahari ng Diyos ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang ating pong itutugon sa bawat talitod ng salmo, Tanang mga kaharian, ang poong Diyos ay awitan. Tanang, Tanang mga kaharian, kaharian ang poong, poong Diyos ay awitan. O mag-alsa, sana ang Diyos, ang kaaway pakalaitin, at ang mga namumuhi tumakas sa kanyang piling, kung paanong yaong ulap tinatangay noong hangin, gayong sila'y itataboy, gayon sila papalisin, at kung paanong yaong pagkit sa apoy ay natutunaw, sa harap ng Panginoon, ang masama ay papanaw. Tanang mga kaharian, ang poong Diyos ay awitan. Ang lahat ay nagagalak, natutuwa ang matuwid. Sa harap nitong Diyos, galak nila'y di malirip. Awitin ang Panginoon, purihin ang kanyang ngalan, ang pangalan niyang banal, magalak na pupurihan. Tanang mga kaharian, ang poong Diyos ay awitan. Ang Diyos na naroon sa tahanan niyang templo, tumitingin sa ulilat sanggalang na mga balo. May tahanan siyang laan sa sino mang nalulungkot. Ang bilanggo'y hinahango upang sila ay malugod. Tanang, Tanang mga, kaharian, mga kaharian ang poong Diyos ay awitan. Alleluia, Alleluia kayong kay Kristo na buhay ay sa langit na kalaan upang kay Kristo pumisan. Aleluya, Aleluya. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ng mga alagad kay Jesus, Ngayon po'y tuwira na ang inyong pangungusap sa amin at hindi na patalinhaga. Alam na naming batid ninyo ang lahat ng bagay at hindi na kailangan tanungin ni Numan. Dahil dito naniniwala kaming kayo'y mula sa Diyos. Sumagot sa Jesus, Naniniwala na ba kayo ngayon? Darating ang oras at ngayon na nga na magkakawatakwata kayo, magkakanya-kanyang lakad kayo at iiwan ninyo ako. Gayon may hindi ako nag-iisa sapagkat kasama ko ang Ama. Sinabi ko ito sa inyo upang kayo magkaroon ng kapayapaan sa pakikipag-isa sa akin. Mayroon kayong kapighatian dito sa sanlibutan, ngunit laksan ninyo ang inyong loob. Mag mapagtatagumpayan ko na ang sanlibutan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Sa ating pong mabuting balita, ngayong araw na ito ay buong pagmamalaking sinabi ng mga alagad kay Jesus, alam na po namin ang lahat ng tungkol sa inyo. At dahil dito, naniniwalang, naniniwalang kaming kayo'y mula sa Diyos. Buong pagmamalaking sinabi ng mga alagad kay Jesus na kilalang kilala na nila sa Jesus at buo na ang kanilang pananampalataya sa ating Panginoong Heso Kristo. Akala ng mga alagad, alam na nila ang lahat tungkol kay Jesus. Akala ng mga alagad, buo na ang kanilang pananampalataya kay Jesus. Kaya, sinabi sa kanila ni Jesus ang katotohanan tungkol sa kanilang sarili. Ang sabi ni Jesus, talaga bang naniniwala na kayo sa akin? Alam ko na kayo ay magkakawatak-watak at iiwanan ninyo akong mag-isa nais ipabatid ni Jesus sa kanilang mga alagad na hindi pa buo ang kanilang pananampalataya. Hindi pa lubos ang kanilang paniniwala kay Jesus. Hindi pa nila kayang gampanan ang pagiging lubos na alagad ng ating Panginoong Heso Kristo. At ito'y sinabi ni Jesus sa mga alagad, hindi upang sila'y maliitin. Ito'y sinabi ni Jesus sa mga alagad, hindi upang sila kutyain. Ito'y sinabi ni Jesus upang mabatid ng mga alagad na kailangan pa nilang palakasin ang kanilang pananampalataya. Kailangan pa nilang lumago. Kailangan pa nilang magkaroon ng kababaang loob na tanggapin na kailangan pa nilang makapiling sa si Jesus upang siya'y lubos na kilalanin. Ito rin ang narinig natin sa ating unang pagbasa. Si San Pablo ay pumunta sa Efeso at doon ay nakipagtagpo siya sa mga bagong Kristiyano, sa mga bagong alagad ni Kristo. At tinanong niya ang mga bagong Kristiyano kung kilala nila ang Espiritu Santo. At buong kababaang loob na inamin ng mga bagong Kristiyano na hindi nila lubos na kilala ang Espiritu Santo. Ang sabi pa nga nila, ni hindi namin nga narinig kung ano o sino ang Espiritu Santo. Kaya mataman nilang pinakinggan ang mga pagtuturo ni San Pablo. Inaamin nila ang kanilang pagkukulang. Inaamin nila na kailangan pa nilang matuto. Kaya sila'y naging bukas at buong kababaang loob na nakinig sa turo ni San Pablo. At ito po mga kapatid ang aral sa bawat isa sa atin. Sa ating pakikipag-ugnayan sa ating Panginoon, tayo ay nananatiling mga mag-aaral. Ibig sabihin, tayo ay nananatili na naglalakbay patungo sa mas malalim pang pagkaalam kay Jesus. Tayo ay nasa proseso ng paglago sa ating pananampalataya. Kailanman hindi natin masasabing, wala na akong kailangan pang malaman tungkol kay Jesus. Alam ko na ang lahat buo na ang aking pananampalataya. Hindi na ako magagapi pa ng mga pagsubok sa buhay para humina ang aking pananampalataya. Hindi mga kapatid, nawa tayo ay maging bukas ang kalooban, maging mababa ang kalooban, upang mas lumalim pa ang pananampalataya, upang mas mapalago pa natin ang ating pananampalataya sa ating Panginoong Heso Kristo. Amen. Kapuri-puri ka Diyos sa mga lumikha sa sanlibutan sa iyong kagandahang loob na rito ang aming miaalay mula sa lupa at bunga ng aming pagawa ang tinapay na ito para maging pagkaing nagbibigay buhay. Kapuri-puri ang poong may kapal ngayon at kailanman. puri puri ka, Diyos, sa mga lumikas sa sanlibutan. Sa iyo, kagandahang loob na rito ang aming may aalay. Mula sa katas ng ubas at bunga ng aming pagawa, ang alak na ito para maging inuming nagbibigay ng iyong Espiritu. Kapuri-puri ang poong may kapal, ngayon at kailanman. Manalangin kayo, mga kapatid, upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong makamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kami naway mapaghat, makap, makapaghain ng ginaganap ng anak mong giliw sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan namin. At ang aming kalooban ay iyong palakasin sa pamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumain niyo. Itaas sa Diyos ang inyong puso at tiwa. Itinaasa namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat karapat na ikaw ay aming pasalamatan ngayong ipinagdiriwang ang pagkahain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubo sa aming lahat. Ang katawan ng anak mong sa krus na bayubay ay handog ng pag-ibig na walang kapantay. Ito ang paghahain ganap mong kinalugdan. Ito ang nilunggati ng dating pag-aalay. Ang buong sarili ng anak mong si Jesus ay inihain sa iyo upang kami matubos. Siya ang dambana at paring naghahandog. Siya pa rin ang tupang handog na ibinukod. Kaya kaisa ng mga anghel na awit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagbala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Ama namin banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawa ka niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, niya, niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli ka niya ang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin Ipagbunyan natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon na pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat ng tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalusalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Gilbert na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagintapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birhe Maria na ina ng Diyos, kaysa ni San Jose na kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak, na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos ang mga makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagkapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat na masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nag-aalis ang mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos sa nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos sa nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Ito ang kordero ng Diyos, ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaaniyahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. kayo'y di ko iiwan ng ulila at nalulumbay. Kayo'y aking babalikan ng kayo'y maligayahan. Aliluya, mag-awitan. Manalangin tayo. Ama namin mapagmahal, manatili kang kapiling ng iyong sambayanan na ngayon pinapakinabang mo sa iyong sariling buhay at gawin mo gawin mong kami pasulong na makahakbang mula sa dati naming pagkamakasalanan patungo sa pagbabagong nagdudulot ng iyong kabutihan sa pamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin. At pagpalain kayo ng ating makapangyarihang Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos nang misa, humayo kayo sa kapayapaan. Salamat sa Diyos. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po, Padre.